Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ruth. Nagtatrabaho sa isang accounting firm dito sa Ortigas. Sumulat po ako sa inyo para maglabas ng saloobin. Ihingin ko din po sana ang opinyon ninyo. Ganito po kasi, yung boss po ng department namin napakahilig sa team building. Kapag merong may birthday sa department namin, out of town agad yan. Pero madalas wala naman talagang dahilan, bonding lang. Tapos ang gagawin pa niya, itataon niya kapag weekend, holiday o kaya long weekend. Para pong hindi niya naiisip na may mga pamilya din kaming kailangang uwian at makasama. Mas mahaba na nga po ang oras namin sa opisina kaysa sa bahay, dadagdagan pa niya. Hindi lang po oras ang nawawala sa amin. Pera din na nakalaan sa pamilya. Ang dami din po kasing gastos kapag may team building ha. May ambagan sa pamasahe kapag nagrenta ng sasakyan, ambagan ulit para sa venue, ambagan pa din kung magre-rent ng videoke at magiinom, tapos kanya-kanya din ang dala ng nakatokang pagkain. Gets ko naman po na gustong ipakita ng boss namin sa upper management at ipagmalaki sa ibang departments na solid kami. Syempre ang pangit nga naman ng optics kung nag-team building tapos mahigit sa kalahati ng team hindi sumama. Pero sana naman po walang pilitan. Weekend at holiday na nga lang po ang pahinga namin, gusto pang tanggalin. Tsaka hindi naman po lahat ng tao gusto ng malalimang koneksyon sa mga katrabaho. Yung iba po, gusto lang talaga magtrabaho. Pagkatapos ng trabaho, kanya-kanyang buhay na. Nicole and Diego, ano pong tingin ninyo sa pananaw ko? Agree po ba kayo? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Ruth. Ruth, maganda ka ng oras kasi marami kaming sasabihin. Kagagaling lang namin sa team building. Galing lang kami nga team building. Okay, ano masasabi mo, Diego? Dapat tama ang sagot. Team Love! Bop to the top! O, diba? Ganyan, galing kami ng team building. Ako, I'm the type of boss who likes bonding sessions. Okay? But, I'm also the type of boss who has a family. Diba? Kung iintindihin lang din natin yung boss mo, baka kasi single na baka malayo yung pamilya and yung kinoconsider niya talagang family, second home, at kinakarir niya yung pagiging boss niya ay kayo. Kaya meron siyang ganyan, diba? Pero kung isa sa mga natutunan namin sa team building ay yung pagiging assertive. Yan. Diba? So, pero kung ganun siya, naiintindihan natin siya. Pero kailangan din i-express mo sa kanya na, boss, naiintindihan ka namin sa gusto mo at gusto mong ipakita. Pero sana maintindihan mo rin. Correct. Na ang dami na pong holidays na sana ikasama po namin yung family namin or yung gastos kasi. Kasi yun talaga. Doon ako medyo nalulurky. Kaya nga. Or unless ang definition niya ng ang team building, ang tawag niya sa lahat ng labas. Siguro. Gimmick. Oo, sa lahat ng outing siya. Ang team building po kasi, ang purpose niya talaga is supposedly hindi siya outing. Kailangan meron po siya talagang facilitator. Meron po talagang structure. Kumbaga, pwedeng 50-50. 50% may facilitator, 50% walwalan. Yan, ganon. Recreation. Recreation. Pwedeng,
depende. Pwedeng 75% yung facilitator, pwedeng 25% yung walwalan. Basta it's a mix of both. Depende sa kung ano yung pangangailangan. Dun yung kailangan yung i-assert o sabihin dun sa boss ninyo na, sir, yung personal po naming mga pera ay nagagastos na po namin para lang ipakita natin sa upper management na solid tayo. Yan. Parang hindi po siya nakakasolid ng bank account, diba? Ganon. Kailangan, you have to express it Correct. Kasi kung sama lang kayo ng sama, tapos pag nagti-team building, talaga namang yung mga sharing ninyo, for the team, ganyan, hindi mo sinishare yung tunay na personal mo talagang nararamdaman, di patuloy na mangyayari yan, girl. Ruth. Oo, girl. Ruth. Patuloy na mangyayari yan. Correct. Alam niyo, nakakalungkot lang din na eto yung gusto niyo team building, pero itong sinasabi mo parang hindi nagbi-build ng hindi team. Hindi nagbi-build yung team Correct. Kasi may mga ganito kang nararamdaman At ang nakakalurkay dito na kailangan malaman ng boss mo, what if hindi lang ikaw? Ikaw lang talaga yung nagsulat sa Maywagang Burnay. Ikaw lang yung may time, ikaw lang yung talagang gusto ko nang hingin yung opinion ng tambalan, 'di ba? Pero paano yung opinion din ng ibang tao? Hindi namin alam kung itong klase ng boss mo na nag-i-impose na mag-team building tayo, dapat tayo, pakita nating solid tayo kasi ito yung natutunan din namin sa team building na kung aatras ka, parang babagsak siya doon sa pride ng isang tao. Correct. Yung ego niya na makita ng management na solid yung team kami, ko. correct. Pero because of his pride, hindi niya kinoconsider yung mga kasamahan. Kagaya mo na nagrereklamo na. Diba? Totoo. At dapat niyang malaman yun. Kasi ang mga boss po, they are not perfect. Hindi po perfect ang mga boss. Yes. And sometimes, you also have to tell them. Diba? And ang pinaka-importante ay yung tono ng pananalita. Yan. Paano mo ba sasabihin? Tsaka ano yung intention mo? Correct. Yung Ayan. intention mo ba para mas mapabuti para sa lahat? O yung intention mo gusto mo lang mamahiya? Diba? Magkaiba yun. Wala ka namang intention na mamahiya ng boss Kasi for all you know, talagang very passionate talaga siya dyan. Correct. Kumbaga parang kung titingnan natin, gusto lang naman niya talagang pwedeng selfish means or pwede rin naman talagang gusto niya naman talagang maging solid yung team. Kaya lang, kailangan niya malaman. Pero in fairness din sa boss mo, baka tinatanong kayo na, okay lang sa inyo, mag-ambag-ambagan tayo. Sama-sama din naman kasi talaga. Kasi ambag din naman kayo ng ambag. Para mapakita natin sa management na solid tayo. Totoo. Kasi alam mo, kami dito, kapag hindi namin matutuloy ang isang bagay, kapag halimbawa, wala pang budget, o so kung wala mag-finance nito, hindi natin muna itutuloy. Saka na lang. Di ba laging ganun tayo, Jex? Kaya ang ambaga natin dito sa team building natin. Connection, correct. Sino may na libre ng venue, libre diba? ng pagkain. Shoutout lang natin JC's Farmhouse sa Ayan. Silang Cavite. Ngayon Ang lang ako ganda. na in love ng husto sa isang place. Ang Sobrang ganda. in love ako talaga sa kanya. The maximalist in me is very happy. We'd also like to thank Kix Catering. Kuminang nga yung mata mo nung umikot ka dun sa bahay Correct, sa sobrang JC. kinang. Tsaka grabe, parang nakailang beses ako nang send ng picture sa asawa ko. Sabi ko, Daddy, ang ganda. Kasi yung asawa ko mahilig siya manood ng mga house tour. Ako hindi masyado Kasi parang para-parehas na nakita ko na parang, okay lang, ganun. Sakto lang. Tsaka wala rin naman akong pambili. Pero nung nakita ko yung GC sa farmhouse, talagang, kung ganda naman ito, na kung mag-wish ako or meron akong gustong gayahin, gusto ko ganun. Diba? So, shout out. Yan, Contact shout ni Rocky yan. Diba? So, ito yung mga usapan natin. Ito talaga. Kaya ako sinabi sa Team Jigs na maghanap tayo ng contact na mga pwedeng mag-sponsor, for example, ng food natin. Kasi, in my mind, para mabigyan ng panggas yung mga magdadala ng sasakyan. So, para may savings, parang ganon. So, shout out sa Kix Catering Yan, na thank you. nagpakain sa amin ng aming dinner. Ang sarap. Madami nga nag-enjoy dun sa kanilang pork, yung bok choy na gulay. Yan, gulay pa lang, Solve na. At sabi nga ni Tanya Chinita, kumain kayo, sabi niya sa mga lalaki, kumain kayo nito, papahaba to ng anes. Kita mo, lahat ng lalaki kumain ng bok choy. Thank you to Kix Catering. Miss Reens, isang message lang sa'yo, Miss Reens Villagracia. Thank you so much. Thank you. And syempre, the next day, meron din kaming lunch from Sky Brew. Ayan. Na hanggang ngayon, ini-enjoy ko yung baked salmon. Yan. Kasi inuwi ko po yung isang tray.
Balutin mo ako na iwagan ng iyong... Alam mo yun, At dapat baked Ruth, macaroni. Kumuha ka ba ng baked macaroni? Hindi lang baked macaroni. Baked macaroni. Oh. ano Yung pa buko ba yun? pandan, inuwi mo? Hindi. Ay, hindi. Nahiya na ako eh. Oh. Kasi kinuha ko na yung ribs. Ayan. Kinuha ko na yung may mushroom. Ayan, di ba? Di ako tumigil. Kumuha na ako ng paella. Ang dami ko kinuha. Tapos inuwi niya pa yung 3 coke, di ba? So, nahiya na siya kumuha ng macaroni. Kaya nagkaroon ako ng macaroni, di ba? So, and these are things that are being discussed before a team building. Tama. Ito dapat ang mangyari. Yung may uuwi ka, hindi ikaw yung gagastos. Tama. Tapos may may ambagan din ng sino magdadala ng drinks. Kaya ako nagdala din ako ng wine kasi kung ang dala ni Rocky ay vodka, paano kung di naman lahat gusto ng vodka agad? So, dun sa mga dun sa mga pabebe tulad ko, mga starting point is wine, 'di ba? Mag-wine, 'di ba? Ganon. And it was discussed. Yan. Yun yung importante. It should be a discussion. Ibig sabihin, hindi siya ini-impose. Hindi siya ini-impose. Nagkaroon ng pag-uusap kung bakit at papaano. Ang mahirap kasi dito na kung i-consider ko ito na fault din ninyo, pumayag kayo. 'Di ba? Hindi kayo pumalag eh. Kasi alam mo dito sa team, may mga papalag kapag halimbawa hindi natutuloy kasi may papalag dahil meron siyang, let's say, racket. Yan. So kung may racket siya, risked ulit. 'Di ba? Kung kailan lahat free at lahat available. I-shoutout din natin ang ating facilitator na si Ben. Si Ben. 'Di ba? Nakuha din natin ng half the price, 'di ba? Ang facilitator po namin si Benten. 'Di ba? Si Benten, si Benok, 'yan, 'di ba? So yung ganon, and dinidiscuss yan. Kasi yung hindi tayo dapat gumastos ng sariling pera para sa isang, for me para sa isang office activity. Totoo. Na basta, dinidiscuss yan. Yun yung problema niyo, Ruth. Hindi nyo dinidiscuss sa kanya. Correct, umoo lang kayo ng umoo. Tama. Tsaka isa pang tanong ni Ruth, yung nabanggit niya dun sa last part na parang may mga tao naman talaga na gusto lang magtrabaho lang. At totoo yun Totoo din yun, Jigs. Totoo din naman yun. Pero yun nga, ako sa personally yung perspective ko, sana hindi, no? Ititreat ko yung trabaho ko as family. As family kasi mas mahaba pa talaga yung oras natin sa trabaho natin kaysa sa pamilya natin. Kaya whether you like it or not, kinakailangan mong kilalanin, mahalin, kahit masama pa ugali, intindihin kung saan nanggagaling yan. Correct. Although, Jegs, meron ako mga nakilala, wala na sila doon sa team natin, na yun yung point nila eh. Trabaho lang. Gusto hindi ko magtrabaho. Hindi ako pumunta dito para mapagkaibigan. Gusto ko trabaho lang. Oo. And dapat alam din ng boss mo yan Kasi para sa mga taong yun, napakahirap ng team building. Oo. Struggle yun para sobrang sa kanya. struggle. So dapat alam ng boss mo, paano ko i-handle itong mga ganitong klaseng mga tao? So there should be a discussion. I-communicate nyo yung feelings ninyo. Hindi pwedeng, oo lang po kayo ng oo. Yan. Huwag ganon. Balik sa sarili. Correct. Yeah. Diba? Balikan mo yung sarili mo. Huwag kang oo na oo. Nahihirapan na pala kayo. Lahat kayo nagko-contribute sa pamasahe. Diyos ko po. Huwag ganon. Paano kayo magkakaisa kung yung sarili mo may problema? Diba? Yun yung, alam mo kung naririnig tayo ni Ben, ang ating facilitator, you will be proud. Send ko to sa kanya. Send ko to sa iyo, Ben. Magiging proud ka, di ba? Kasi ibig sabihin na hindi na sayang yung pag-absorb mo ng ingay naming lahat. Sabi nga nung facilitator namin, grabe nung ingay ninyo. Masira ulo. Alam mo, tawang-tawa sila. Kanina kausap ko si Robin, Shena, yung PA natin si Charm, tsaka si Konyo, nandito sila na nagdi-Dear Love. Tapos tawang-tawa sila dun sa closing ko na ginawa ko pong example kasi si Diego Bandido, na sabi ko, ito pong team natin ay marami pong abilities tsaka disabilities. Sipin mo, maaasahan mo naman tong team na to. Sa totoo lang, competitive, maaasahan, matatalino, okay. Pero may disability, ang lakas ng sapak. Si Diego, at one point, boses sila naririnig ko, sabi ni Diego, tawang-tawa sila kami. Nakakatawa talaga. Kasi ganun kami. And, siya I mean, diskusyonan at naiintindihan namin yung isa't isa. Correct. Kaya din siguro, masaya sa amin yung mga, and I think for Ruth, I think this becomes heavy kapag lagi. Correct. Feeling ko, di ba, parang
parang, parang mas nakaka-excite kasi siya kung minsan lang yung may ganito. Mas nakaka-create versus every holiday, Ayan. every weekend. Ito hindi na siya team building, parang Hindi na outing gimmick na to, outing na to eh. Gastos ang gimmick ka. Ako siguro, feeling ko, Jegsy Ruth, hindi magreklamo yan kung wala nilalabas sa pera yan. Oo, totoo. Diba? Kung libre, why not? Oo. Pero yun nga, isipin mo, time to be spent with the family taken away. Oo. Eh yung mga iba dyan, what if ba, mga bagong nanay Yan, na kailangan totoo. mag-breastfeed ng mga anak. Correct. Diba? So may mga ganong konsiderasyon. Please, Ruth, i-communicate mo ang iyong nararamdaman. Yan. Pag-usapan nyo kung nahihiya ka, pag-usapan nyo to na iba yung team members, kung baka ito din yung nararamdaman. So paano mabubuo yung team ninyo kung may mga nararamdaman kayong ganito? Dapat ma-address din yan. Tama. Oo. O, diba? As one team, dapat na pag-uusapan. You meet halfway. Diba? Kung halimbawa sa isang buwan, 3 beses kayo lumalabas. Kung sa Pwede ba totoo lang, isang quarter, isa lang? kaya nga, actually, yung isang quarter, isa lang, once per quarter nga is madami na eh. Oo, totoo. Kasi technically, tingnan mo, ang outing natin dito sa kumpanya, isa lang, summer lang. Correct. 'Di ba? So, feeling ko nga, ang isa would be enough eh. Ang Oo. dalawa, more than enough. 'Di ba? So, kung lagi-lagi, nawawala na yung essence nun eh. Oo. Tsaka naalala ko yung sinabi ni Ben. Oo. Ayan, na hindi mo naman kinakailangan ng susunod na team building eh. Oo, na... Kahit sa office lang, pwede Correct. yung ituloy eh. Totoo. Yun yung pwede mong... Coffee lang kayo dyan. Totoo, pwede O, 10 mag-banding pesos eh. lang kape ni Kadyot dito. Actually, nakita ko nga, isa 3. 3 pesos yung isang 3 6. pesos. Sabi ko, nakita ka ba dito, Kadyot? Kaya sabi ko dun sa PA natin, Charm, check mo nga sa tindahan kung baka yung stick competitive lang? Oo, yung stick. O, 3 stick lang lang ba yan. yun? Di ba 5 na yun? Parang stick lang yun. Walang asukal, walang as in talagang purong kape. Hindi. Parang hindi naman 3, di ba? So, yung gano'n, totoo yun. Mag-banding kayo over binili ninyong soft drinks sa 7-Eleven. Yan. Tinimplang kape sa pantry. Di ba? That is also team building. Correct. Oho. Hindi naman kailangan laging all-out outing, out of town, out of the country. Oo. Hindi. Yung hallway culture, kinakailangan Oo. ma-develop din. Na sa hallway pa lang ninyo, Oo. close na yung mga tao. Correct. Oo, Basta yan na totoo. yung mga tao. Ayan. Diba? So, salamat sa iyo, Ruth. And I hope that you will be able to express your feelings and emotions, ang iyong nararamdaman sa iyong boss para naman maging ma-build na talaga ng true lalo at Tama. walang halong eklabo yung team ninyo. Correct. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!